Idol Glenn, iti mapasamak ento no laeng damdama. So napintas ti dito yun, napintas ti tangatang Yes. no rabi makita tayo to no kasano ti kalabaga na. Yes, baka naman ma'am Engineer Cynthia Iglesia. Dayjay. Di henti pag-asa Ay, lawag. Baka naman Nagbuya. Engineer Cynthia may kami agbuya, di ba? Ito man malem. Di ba ada dayjay datay cellphone nga makita na dayjay. Ada ba? Ada tay sa Ay, wow. S25. Social. Well, Pwede dati mabaling mo, cellphone na. makita na DJ Zoom na. Oo. Makita mo DJ as in nga ko. Oo. DJ Crater ti bulan. Yes. Ngayon makita mo DJ nga nalabaga. Oh. Rupat sa ti tao din. Aglang ay madi ka mangga. Aglang lang nga Ano rin bulan. baga ka mo nangag. Okay. Nung kami bulan na doon ti Crater Ano na. crater? Gusto nga tayo may mababalaw. Idol. Katawa ka na, Idol Glenn. Okay. Last take mo na, Idol Glenn. Go ahead. Kagyaman kami kadigi dyan nagdengge, kagyaman kami kadigi tayo nagbuya, iti Facebook Live. Sapay ko mata naragsakan kay manan, kaya nag-enjoy kayo kadigi dyan nga topic mi kan anya ka lang inubram mi kan pakatawa kamsa. Yan of At least, course. enjoy ang buhay. Enjoy and Enjoy ang then life today. di yung liplipatan nga buyaan dito yung lunar eclipse, usapang lunar Yes. eclipse. It is a full lunar eclipse gayam dito. Full. Full. Kan blood moon. Blood moon. Man-mano dito apo ang rare Rare event. sighting. Oo, rare event, rare sighting. activity moon. Rare sighting of the blood moon. Oo, di ba? Okay, so Medyo rare. well. tapos buyada kami manen kan digada kami tumbigat. Okay, sa para Okay. sa bali manen nga Parang episode ti ay topiko. Okay. Dagtulat tamot na. Dagtulat Oo. na. Hamit na gaw awid deta. Promise. 3 Okay, days so na Lady gaw awid. Laeng, thank you so much. Kada kayo amin, siyak ni Apong Glenn Tulay. Idol Glenn Batuyong para kada ay topiko. Bye-bye.